may number ka kay Loren? May number ka kay Loren? Wara? Iyo, baka hindi niya nadara. May pangapod ka, wara? Ay, thank you Lord. Bukas sa lahat. Ano na yun, Nicole? Ay. What a day. Still recording. Alat. Ini. Ini. 67 85 93 92 2. Nagpapod ako na si Loren, nailing mo susi sa kantin kay Loren. Ay, Karanya, sususi, kedua. Ay, si Loren yung sigurado na talaga na nagpaano pa nagpaapot pa digdi sa Lamilla kung may nawalat na susi. Nag-goal, yun daan, yaw kay Loren. Sa kamutong kaan. Maringan ta, may pangapot. Sana, marita, tama Ayo ta. Diyan man
Pati so ID pa ni... Yaw na gaito ko sa iya. Si Chika. Ano? Yaw kay Loren. Wala niya kung nawala susi na wara. Pwede kami picture niya. O, pwede na pakusog. Salamat. Ha? Wala. Ulitin ta. Then si Gerald. Auto. Alat! Hoy! Makapod gira na yan. Ano? Alat. Kuya, picture rin na kami natin din dyan. Kaya pa kami picture. Alat! Huli na! Ako itong gira na si... Si Chika. Ay, hindi sususi. Nagkasi. Yaw kay Loren na. Wala po mo. Baka nag-send ka araw na to. Hello! Alat Mare. Hello, hello. Alat. Si Chika. Chika. Ano? Ay! Ano yung signal? Basta ito. Iyo. Duman kita, duman. Alat! Hello, hello! Alat! Alat lang! Alat lang! Alat lang! Alat lang ha! Alat lang! Hello! Alat! Alat! Maritige! Alat lang! Alat lang ha! Dahil mo pagputulon! Oh. 4A and 4B. Hello! 4A and 4B. Ika? Alat! Oh my God! Inubos ta ang... Iyaw na kay Loren. Final na ito. I'm really sorry. Mukhang naubos mo yung date sa mga. 11 lang po yan. Dahil sa mag-load na daa. Iyaw na kay Loren. Ate na kapira pa. Hoy, Marina. Ano dahil pa kay Catherine, Marina? Ano dahil? Beijing, Kuya Gerald, si Nessa. Bakit ka ba? Lumigit. May 10 minutes pa. Tawalin ako minus 1 ba? Guys, attention na kasi Kuya Gerald. Sa kabaga. Okay na. Dahil pa man ito okay? Si Alexandria, ano, iba pang sakay paligaw, wala na. Ika.
Basta may paligas din, mabubuhay pa kita. Nahanap, okay na, sususi. Susi kang kandiyaw na kay Loren. Pero paano malak? Ha? Paano malak? Lock na ito. Yaw na kay Loren. Oo, nalak na. Gamit na lang ng mga ginamit itatago mo na lang dito. Or ano, ipanaw na lang sa iba. Try ko lang may tao. Sa kuya na lang. Pero, one. Ito ko na lang sa iba. Oo, pero sa kuya na ini. Ito ko na lang sa iba, be. Bakit pang saro? Ito ko na birthday. Ito ko dito ko lugod. Ini. Pwede magduwa. Sako. Ada kay Buwan ano? Kay Buwan, may itaw akpan eh. Kay Vincent na lang. Yan. Reyna. Sarong video lang ito, naingotin ko po doon. Since nagkaon ako, kaya na-capture ito gabon. Ha? Ano? Guys, may natanda pa po. Nagpaunod na po sa mga seniors. Wait, duman gina kayo po sa ibang kagantungan. Pedro! So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Senior. 7, 8, 9, Kung makagraduate. 10. Meron na po siyang Ayan, duman. digdig kita. Kung sisay lang ang line of the 12, wala, ayun naman. Okay, sige. Guys, sisay daw po pala ang nagbuwakan kung na 1.5 sa ilarong misa sa attendance. Sa may Panaluan. attendance area. Panaluan. May CCTV po. Sisay po ang nagkuha ng 1.5 na hole. Dahil i-distribute na katay pa, magay natutuga ako sisay ang nagkuha ng 1.5 na hole. Ililipad nila po ito sa tao ng bakal. Para sa kuya na hindi ko tayo na naman. Yan sana. What? Ano mo ko? Nasa attendance po ito. Area. Sa may attendance po. O yan na. Okay na parang daw naman kayo mga ito. Alam ko na, kandidarin ka sa likod. Bring me na lang lugod pa. So, ito na magtaon sa kuya. Doon sa ang sa katao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alat daw. 10, nakatawo na may na sa magtaon sa mo. Ilang po ang katawan ko. Game? Okay. Dapat ako sa mga kaman ko. Itaon ito kay Jermaine Lanyard. Yo, kay Jermaine po. Name Lanyard.
Wait, bring me 5 lanyards. Bilang kita, bilang. Guys, next one, kung ipatong-patong na po yan. Hoy, ako na ako, pressure na ako. Ala! Sobrang pingpong ako lang kita. 12. Alam mo ba, girl, kasi say so 5? Carmela Campo. Ikuha ko na, kaya hindi ka naman problema kung John balik na. Lily Piloto. Ano ka lang pangalan mo? Ganda na. Kailan na po yan? Treatment. Eric Rodriguez sa press. Ray Rosner. Rose Ann Mendoza. Jennifer Capistrano. O sabay na kita maguli ah. Pero maya pa. Ate Gonzaga. Tapos hinahingam ni Makusya. Yan, so may maabot na po kami 20 plus pa po ata. So i-distribute nila lang po ito sa mga presidents. Ayun po, 24 pieces na lang po ang maabot sa mo. And so alcohol po, kasi since today na po nagkasabaw sa raffle. Ano? Yun na lang po, yun man po yung mga receipt. Ano? Alcohol. Okay, next po. Yan, so oo. po, papurot po mga ate-ate na natatada dyan sa may inutan. And pwede na po akong maguli. Thank you so much guys sa efforts tayo nindo. So sana next academic year iguwa pa. Sana! And so ihangatin ko na sa magiging next president kasi magkakaiba na ng election. So mahanin na po ako sa kuyang posisyon. So ihangatin ko na ini sa next president. And, thank you and guys. 1, 2, 3. Alat. Ingat po sa mauna yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay. Send ka sa mga television. Actually, uni pa. Yeah, so thank you again guys. Ingat lang po pag-ulit. Sana po sa mga gusto ako. Sa mga nag-gusto tayo, magaling ako na rated on mga nawa. Thank you and ingat po sa ulit ako guys. Yan, so sana Bye. magpili mo sa magkilala. Salamat sa isang taon pagsasama. May ice cream pa po.
Ice cream po, bagas. Thank you po. Mahal na naman Hello. po kayo. Ara mo, makumag kita close, pero Hello. salamat sa mga nag-ibubuman sa yes. Oh, Ice cream. Sorbet. Di ba? Vlog yan. Yes. Vlog yan. Hello po. Suprema Barbershop. Di ba? See you na lang sa in the next, Balimbing Baker. malay mo, for the next 2 years, magpapagpilingan. Pag nagkuha kong yearbook, sa next, dahil na mamabalik digde. Tapos ng trabaho ko digde. Kinayope. Di ba? Di ba? Kaya, Burillos. good luck. Thank you po. Ako naman eh. Bye-bye po. Kaya. Ingat po kayo. Bye-bye po sa mga seniors, sa mga Thank you graduates. po. Ano ba yan, ha? Ingat sa pagulyan. Bye-bye. Yeah. Thank you so much. Salamat sa isang taong sasama. Goodbye. Baba daw. Salamat sa isang taong pagkakilala. At salamat sa sinabi mo nung December. Kung tunay pa man ito, bahala ka na. Pero sorry ka. Very thank you lang ang nasabi ko. Very Okay lang yun, kuya. Hindi, wala man may nakadaw. Pero may question ka na kaya okay lang, ha? Stay strong sa Indo. Hindi ko naaram. Wala, wala man kami, kuya. Hindi ko naaram kung naaring kita mag-ilingan ako. Goodbye! We would like to thank the current sponsor, Angelica Polgarolo. And Velasquez, so umang ko kay Angelica Polgarolo.